Hello, Bicolandia! Oh, hello. Buong mundo. Kasi may nagtatampo, sabi nila, ano daw, mga Bicolano lang daw yung binabati ko. So, yan, Luzon, Visayas, Mindanao na. So, yan, world. Charis. So, yan, guys. Eto na nga, nag-live ako kagabi. Sabi ko, magpapa-vaccine. Pero pupunta muna kami ng hospital. Tapos tatanungin kung merong ano nga, ganun na, vaccine dito sa Legazpi. Kaya, ayan, pupunta tayo ngayon doon. So, samahan nyo ako. Kasama ko si Janelle. Yes. So, ayan, suspended nga pala yung klase ngayon. Kasi, kahapon pa, maulan. Suspended na kahapon pa. Pero sa amin, yung school namin, hindi. Ngayon lang sinuspend. Pero, kanina super ulan talaga. Tapos ngayon, medyo na wala na. Ayan, pupunta kami ni Janelle sa, ewan ko, Albay Doctors ata or sa BRTTH. Alam nyo na yun. Yan si Papa. Ayan, ang aming bike. Bye-bye, guys. Ay, bye-bye, guys. So, yun, guys. Tricycle na me. Shoutout kay Kuya Isong. So, yun. Pupunta na ako ng sentro. Ang haba. Yun na. Yun na. Ayun na. Alam mo si Kuya. Ayun na. So, ayun. Brownout nga pala dito sa sa barangay lang natin. Tapos, buong Santo Domingo. Brownout sa buong Santo Domingo dahil nga doon sa inaayos yung yung sa kuryente, yung parang poste. Dinalakihan nila, yung pinapalitan, yung mahaba na. Ganyan, no. Okay na to. Nandito na kami ni Janelle sa Legazpi City at ayan, umuulan pa pero mainit. May kinakasalatik ba lang sa rest. So yan ang gagawin namin is magpapacheck ako nito. Ipapacheck ko ulit kasi nagpacheck up na ako dati. Tapos tatanungin ko kung meron silang vaccine na pwede para hindi na ako magkaroon nito or hindi na siya tumuli. Kasi meron pa talaga. Lumalabas pa nga eh. So, yeah, let's go. Come on. So, yun guys. Ay! Umuulan! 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 So, yan. Lumabas na kami ni Janelle agad-agad. Binigyan lang nila ako ng number. Kasi nga, wala yung dermatologist nila. Kanina pa palang umaga, 8 to 10 daw. Tapos, 8 to 10, 8 to 11. Basta umaga daw. Tapos, ayan, binigyan nila ako. Ayan guys, so Albay Doctors yan na dito sa hospital. Yung dermatologist nila is wala na. Kaya derma kami pupunta. Kaya umuulan pa. Mainit tingnan, pero umuulan siya. Go. So, nandito po kami sa, ano nga to? Ano nga yung Kamon? Yashano. Gaysano. Nandito kami. Hindi, kasi hindi ko talaga. Gaysano yan. So, yan, guys, nandito kami sa Gaysano. Kasi iba yung Yashano doon. Gaysano tong mall. Gaysano Mall. Pacific Mall kasi yan eh. So yan, Makati na siya. Kung Makati siya, kasi nga na, ewan ko ba, umaatake na naman eh. Naka-shirt lang naman ako. O yun eh. Tapos, meron kami dito nakita ni Janelle na kaso, mainit. Super init. Kanina umuulan, no? Umuulan tapos iinit na naman. Umuulan naman iinit. Nakakainis. Pagod na nga ang person. Sasabayan pa ng ulan, init. So yun guys, may nakita kami dyan na derma clinic. Kasi nagtanong ako doon sa Albay Doctor. Sabi ng nurse doon kung tinanong ko kung available yung vaccine
for measles, anti-measles. Tapos, sabi niya, sa mga clinic daw yon. Kaya, ayun, maghanap kami ng clinic. Pero sa derma muna, sa dermatologist muna kami pupunta kasi wala yung dermatologist doon sa Albay Doctors. Meron ka Gcash, no? Wala akong load. Walang load ang person. Pero meron ka. Meron. May laman. Meron. Kano? Meron. 20 pesos. Ay, saan gawin ko kami ni Janet? Nasaan na yung nakita natin? Ito na. Ito. Skin, the skin center. Ayan o. Diba? So, yun guys, tapos na ako, nagpa-check up ako doon sa loob. Tapos, ayan, binigyan ako ng reseta. Bawal kasi tanggalin yung face mask eh. So, yun, kumakati na naman talaga siya. Sobrang kati na naman na yun. Hindi ko siya maiwasang, kamutin. Kasi super kati talaga. Mamaya ko na-explain yung sinabi ng ng dermatologist. Kasi nga, nilalamig ako. Lakas ng aircon. Guys, kalabas na kami. Diyan yan, no? Kakalabas lang namin. Dala ko na yung actually, lang siya, lotion. Ay, lang siya, nakahinga din. Siya, lotion. Wait lang, hawakan mo to, Beb. Yeah, tapo. So, ito na guys, yung kanyang, ito yung reseta. Hindi ko maintindihan yung sulat, Charis. Tapos, ito yung resibo niya. Ayan, 1,860 lahat. Yan guys, 1,860. Tapos, mamaya na tayo pupunta doon. Ito yung, lotion to. Triamcinolone lotion. Sabi kanina ng dermatologist, daw, after 2 weeks daw, pumunta daw ako ulit sa kanya, tapos gumawa daw ako na parang diary ganon, na kapag sa umaga tsaka sa gabi, na pag may nakain ako, tapos biglang lumabas yung rashes, tapos susulit ko doon yung kinain ko. Then, para malaman daw kung sa anong mga pagkain nagtitrigger yung rashes. Pero actually, kahit naman anong kainin ko, basta, every year talaga, lumalabas. Ewan ko kung ano. Pero, hindi pa ako nakakapunta ng clinic talaga para sa magtanong kung meron bang anti-measles dito or sa kanila para magpa-vaccine. Ano itong isa? Soap. Sabi kanina ng dermatologist, ito daw yung gamitin kong sabon. Ewan pa. Ano to? Yung Loratadine. Yung sinabi kanina. Ito, kailangan ko pa itong inumin. Yun lang. 3 items lang siya. For 1,860. Diba? Ang galing. Hi.
So yan, thank you kay Tito Joel Cornejo. Dahil siya nag-sponsor nitong pang natin, pang gamot natin. So ayan, babalik tayo after 2 weeks. Let's go dahil mag-aantay pa tayo lang din ang init na. Uy, umaambon. Ay, nag-face mask. Ang pangit ko kasi. Masyado na akong haggard. Kaya mag-face mask tayo. So yun guys, nakita nyo yan. Ang lakas ng ulan. So nag-jeep lang kami papunta dito kasi si Janelle ay magpa-practice. Ayan o. Meron silang practice. Ayan yung mga kaklase niya. Kami, meron din kaming practice. Pero hindi na ako sumabay. Nagpo-practice ako dati. Tapos sinabihan ko si ma'am kasi nga nagka-tip dasangin nga ako. Sabi ko, hindi na ako makakasabay. Tapos bigyan niya na lang daw ako ng special project. Hindi, yun na yun. Kaya ayan, dito sila. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Wala akong payong. Pero titila lang din naman yung ulan. Alo si Jackie? Alo. So yan guys, wala akong patungan ng ng cellphone. Kaya ayan, eto. Napakita ko na to sa inyo kanina. Eto. Eto yung reseta. Oh my God. At eto din yung receipt. Ayan o. Tada! Ayan. At eto yung lotion. Ayan o. Ginamit ko na siya kanina kasi super kate. Like ganyan o. Nakita nyo ba yung pula-pula na yan? Yan yon, makate. Sobra. Tatlo pala. Tapos ito yung sabon. Ayan. Tapos, ito yung gamot na iinumin. Ayan. 3 lang yan. Umaga at gabi. Oatmeal soap yun. Tapos ito na yung lotion. Lalagyan daw kapag apply or ba't di ko kasi maintindihan? Over affected areas 2 times a day. Grabe. Grabe naman sulat ng mga talaga, no? Tapos ito, chewable daw to guys. Ito. Kailangan mo daw to i-chew. Hindi lang yung basta-basta lulunukin. Hindi. 1 tablet once daily. For 2 morning. Hindi kasi mabasa talaga. Pero na-explain niya naman, naintindihan ko naman kanina. Tapos ito naman kapag gabi, take 2 tablets at bedtime. Oh my God. Pag bedtime, 2 tablets daw yung inumin kapag gabi. So, yun lang. Dito yan sa The Skincare Center Legazpi. Yung yung dermatologist doon, si Mary Rose Lagasca Roses. Yan, may sign yan. Tapos yun lang guys. Kung near Legazpi lang kayo, tapos kailangan niyo ng dermatologist, uy, ang ganda ng ambience doon. Social. So yun. Kaya pag unang tingin ang mahal, ganun. Kaya 180 yung binayaran ko. Pero mahal din naman yung kamot. Ito. Professional fee, 600. Ito yung pagpa-check up. Yun. Tapos, 700 yung etong lotion. 700 yung lotion. 160 yung oatmeal soap. 400 yung cup. Hindi ito capsule. Tablet. Kaya yan. Overall, 1,860. So yan guys. Thank you kay Tito Joel Cornell. Si Tito Joe. So yan. Start na tayo ngayon. Pag-inom ng gamot. Tapos yan. Nasabi ko naman sa inyo kanina na mag-update daw ako after 2 weeks. Ko. Kailangan natin bumalik doon. So, yun lang guys. Thank you for watching. Love you all.